So ito na po, kikita po natin yung mga live po natin dyan na naka-upload. So nagluluto tayo, nagpipintura. So ngayon, gusto ko naman po talakayin natin ang ating produkto na Great Farm 100 All-Purpose Organic Liquid Fertilizer. Ito po yung sa mga live ko na naka-live po tayo dyan. Ayan po. Ito ang ating Great Farm 100 All-Purpose Organic Liquid Fertilizer. Ayan. Good for 3 hectare na po ito. Isang galon. Ang SRP po natin dito is 19 free shipping nationwide po. Good for 3 hectare po. Sa isang galon po, tipid po tayo sa abono. Sa isang hektarya, 5 abono lamang po ang magagamit po natin. Tapos ito na po ang gagamitin natin, ang Great Farm 100 All-Purpose Organic Liquid Fertilizer. Yan po ang tatalakayin po natin. Ayan guys. So si Great Farm 100 All-Purpose Organic Liquid Fertilizer, ang mixing po nito ay nasa 200 ml sa knapsack sprayer. Sa 16 liters po ito. Ayan. So meron tayo, para hindi nyo po makalimutan na farmers, ito siya. Ito yung 50 ml. Ilagay na natin, pag inilagay natin yung laman, equivalent to 4 na ganito. Ayan. Sa namumulang palay, 2 latang sardinas po. Ayan. So live po tayo. Pwede natin po i-share sa mga farmers po natin. Si Great Farm 100 All-Purpose Organic Liquid Fertilizer, pampaugat, pampabulaklak, pinabibigat po yung timbang ng ating palay. Pinaglalaman din po ng dito sa batok ng palay kasi naka-live po tayo kahapon from Anggayang Sorbalongaw, Pangasinan. Binisita po natin yan sa mga kasolid ka-farmers natin na gumagamit ng Great Farm 100 All-Purpose Organic Liquid Fertilizer. Pwede yan sa fish pan. Yan, nasa YouTube pa rin po natin yan guys. May pesticide, insecticide, fungicide na po ang ating Great Farm. Talakitik, number 1 yan. So ito guys, pwede natin gawin po ito. Yan, isi-seminar ko na po kayo base po sa mga itinuturo ko sa mga farmers. So ito, drum po yan, kung nakikita po natin, drum po siya. Ayan, so maglagay po tayo ng 2 latang sardinas. Ito, kaya kumuha na ako ng lata ng sardinas. Tapos itong ating Great Farm 100. 2 latang sardinas. Ilalagay po natin sa kalahati po na drum. Ayan. So 24 oras, may ganyan na po siya oh. May tubo na. Ayan. Teka lang, mag-flashback ba tayo? Paano ba to? First time ko lang kasi na mag-live din dito sa ating YouTube channel. Hindi natin alam kasi kung yung yan, para makita natin flash light. Ayun, para medyo maliwanag. So ito siya oh. Guys, 24 oras meron na siyang tubo. Tapos ito po yung ating punlaan. Pag nilagay po natin sa punlaan, wala na pong kakain dyan. Katulad ng ibon at saka ararawan, kung ano-ano po ang nandyan sa ilalim ng ating lupa. So ayan po guys, ka-solid ka-farmers, ayan, pwede po yan gamitin. So pwede nating ibasal po yan naman. Sa first application po natin, yung kaararo pa lang, pwede naman po itong gawin.
Ayan guys, kaararo pa lang po pwede nating mag-apply dito. Parang yung basal na tinatawag. Kung yung iba, ipot po ang binabasal po nila. Ayan. Tapos magkakaroon kasi yan, pinapatay yung bad microorganism. Siya po ang magbubuka ng good microorganism po diyan sa ating lupa. Pag maasim na po ang ating lupa, ayan siya. Then pangalawang application naman na mo, kung gusto niyo po naman, tapos na po mag-aralo. Tapos babalik na rin or kwan na siya. Pwede na natin lagyan ng matamnam na natin kung ano po yung itatanim natin. Sa sibuyas po ito eh. Ayan, sa sibuyas po yan kasi oh. Makikita po natin yan. Sa sibuyas po yan. Magaling sa sibuyas, maganda po sa sibuyas, lalong-lalo na po sa harabas. Ayan guys. So sa palay naman, pwede naman natin iganito. Habang bago tayo magtanim o transplanting po yan, pwede nating ibasal yan. Pwede nyo pong isabay itong ating Great Farm, kahit yung konting kuhol lamang pang kuhol ay pwede natin ilagay. Pagsabayin dito o kaya yung bali tatlo yung pangbuto ng damo, tapos yung ating organic at saka yung pangkuhol, kahit yung powder. Ayan, kahit yung powder o liquid na pangkuhol, kahit ganito lang siya karami. Kahit ganito lang din siyang karami na ilalagay natin dito para mas mabilis bumisa ang ating organic. Kasi kapag sa kuhol naman na ito, wala namang problema. Pero mas madali lang ito kasi kapag mayroon siyang pangkuhol. Ayan po guys. So, kailangan wala rin po dito na maaring para hindi po masayang yung ating in-spray. Kailangan takpan po natin yung mga pilapil na yan. Ayan po. Kailangan po natin wala pong butas ang ating pilapil para hindi po masayang. Aagos po yun kasi. Yung pwede natin gawin po dito bago nating isabog yung binhi ng ating palay. Kapag galing na po yan sa hinango po natin sa yung ating binhi. Tapos bago natin isabog para mas may protection po ito. Maganda kasi po sa pagbababad niyan. Kasi habang yung ating punla or buto, may protection na yan habang tumutubo. So ayan po guys, ang ating talakayin natin po yan. So yung yung isa pa, yung agron-runot kunada, yung wala nang pag-asa na talagang nalulusaw yung ating punlaan, ay pwede tayong mag-spray nito. Ibabalik po niya yung dati, yung hindi na po talagang namamatay na o gaganyan na. Maaaring uusbong po yan, pausbongin niya at sa ugat. Problema natin sa kuhol, isa. Pangalawa, yung mga daga. Kahit ano po yung nandyan sa bukid na naninira sa ating pananim. Acidic na lupa. Ayan, gamot po siya sa acidic na lupa. At saka sa pabibigatin nyo yung timbang ng ating butil ng palay. Kung palay po, ganun din po sa mais. Lalaki yung mais, palalaki niya, habaan niya, tapos susundan naman yung butil ng ating mais. Yan po ang magandang tips sa ating nagpa-farmers kung paano tayo makakatipid. Sa namumulang palay po, yan. Sa namumulang palay ay kailangan din po natin mag-spray, ngunit po niyan is dalawang
latang sardinas sa 16 liters knapsack sprayer. So kapag may sobra po tayo, magdagdag po tayo ng tubig kasi matapang po ang dosage na 2 latang sardinas. Tapos i-spray natin dyan sa gulayan po natin. Fungicide. Ito yung fungicide na sinasabi po natin. Ayan. Yung fungicide. Yung dahon ng ating palay namatay na parang tungro o kaya yung talagang parang nasunog na. Yan ang fungicide. Nasunog na siya. So mag-spray po tayo ng Great Farm 100 All-Purpose Organic Liquid Fertilizer. Yung dating namatay kasi meron pa yan maliit dun sa ilalim ng puno ng ating ang ating palayan. Kung palayan po, ibabalik po niya yan, pasisiglahin po niya after 3 days. Sa steam borer po, sa steam borer, siyempre namatay na yan. Yan yung steam borer, oh. Mapapansin po natin yan, oh. Steam borer. Ito siya, oh. Nakiltay na, wala na po yung ating pan kasi kinakain yan ng bad worm dyan sa ilalim mo, sa mga insekto na nakakapit dyan sa lupa. Ayan, siya nga po pala, pag nag-spray po tayo ng Great Farm, ay maglulumot yung ating lupa. Ayan, yung lumot na yan, yan na po yung pinaka-abono. Yan, kasi ganyan din ang abono natin. Ayan, so sa mga nagamitan po muna ito, ipinapakita ko sa inyo, ayan, bago sa mga testimony. Ayan, so ito po yung ating anay, pwede po yan. Sa anay, sa labong, pwede po. Sa mangga, kaya lang binalok din natin ito. Talakiti sa mangga, napakaganda ang testimony po natin dyan. Ayan, so yung mais, ito siyang kahaba. Mahaba siya, oh. Yan yung mais. Ayan guys. Usko kasolid ka farmers. Sa kamuting kahoy, pwede rin po. Ito po yung sinasabi ko noon sa mga farmers. Ito yung kamuting kahoy from Cambodia. Kamuting kahoy. Ito, ikwento ko po sa inyo ito. Naniniwala po ba kayo na 5 beses mamunga ang ating saging? Tatalakayan po natin yan. Ang saging po, kahit bata pa po, siguro hanggang bewang, hanggang bewang, tapos pag didiligan mo yan, habang kasi lumalaki yan, nagkakaroon ng bunga. Yan, pinabubunga niya. Ang sinasabi ko, pag namunga na at nag-harvest na kayo ng ganyan, ito yung panglima kasi. Ito na yung panglima na bunga ng ating saging. Habang lumalaki yan, nagkakaroon ng bunga, huwag natin puputulin yung may pinaka kanya, yung ganito niya, oh. Yung pinaka ulo. Huwag nating harvestin na, yung iba kasi pinuputol bago ma-harvest. Ayan. Huwag nyo lang puputulin. Kasi maaari naman natin putulan yan susulbod na naman, pero mas matagal yung kanya. Uusbong kasi yan Pag pinutulan natin yung mayroon na naman tutubong uusbong, ayan. So pero ito hindi nila pinutol yung pinaka ulo, kako na nga ba. Ayan, yung sanga ng ating saging. Ayan, so ito yung mais na nakagamitan natin, no. Sa mais, haba,
yung ating pinakabunga ng ating mais at susundan naman ng butil ng ating mais. Ayan. O nga ba, 2 o 3 ang magiging bunga, 4, ganyan. So ito yun, ibang branded yung isa, Great Farm po yung isa. Ayan, yung ito yung kung mapapansin po natin, napakagandang ugat. Ayan, mas makapal. Ito yung branded, ito naman yung ating ito yung local, ibang brand. Ito naman po yung ating Great Farm. So napakagandang mas makapal po ito, tapos yung ugat napakaganda. Ayan tingnan nyo guys, ako yan. So, napakagaling po ng ating produkto. Pwede ito sa mga gulay. Maganda po sa gulay kalabasa, upo. Ayun yung upo na sa baba. Pechay, napakaganda sa pechay Tsaka yung patola. Ayan guys. Medyo may ubo tayo guys. Sa carrots, napakaganda po sa carrots. Repolyo, carrots. Ayan, yung carrots niya. Repolyo. Yan po yung nagamitan ng Great Farm 100 diyan sa may Bangbang, Nueva Vizcaya. Yung ganda sa carrots. Ganda rin sa repolyo. Ayan, magkamukha kami. Ako yan. Sa patola, napakaganda So sa sibuyas, harabas, pwede ito. Kahit 2 beses lang po tayo gumamit ng Great Farm 100 All-Purpose Organic Liquid Fertilizer. Ayan guys. Ito, patay ang harabas. Ganda ng sibuyas natin. May location pa yan kung saan, San Jose po yan. San Jose, Nueva Ecija yan. Ayan yung picture ko. Ayan. Pwede po sa papaya. Ayan guys. Pwede po sa papaya, sa sa kardis. Napakaganda po ng kardis. Ayan guys. Ayan yung kardis. Kahit yung nagpaplantito, maganda po yan. Pampa-itlog pa yan. Ayan Pampa-itlog. Ayan Kung meron tayong mini con manukan na ganyan, nung pang 45 days, pwede nating ihalo. Maghalo lang po tayo ng siguro 2 latang sardinas. Tapos yung ating pagkain ng manok, ilagay natin sa timba. Ito yung ilagay natin, naglagay tayo ng tubig na konti, yung parang konting basa lang. Kasi nai-upload ko na rin po yan nung nandyan ako sa Rizal Nueva Ecija, naka-live din. So yan po yung ginawa po namin kasi hinaluan ko yung ating organic, yung feeds na ipinakain sa sa mga alaga nating hayop na baboy. Ayan, ganun din yan. Tapos ito, so kapag nag-iitik po tayo,
Pampaitlog po ito sa itik. From Alicia Isabella. Ayan. Kapag wala ka kasing ganitong testimony na ipinapaliwanag sa mga farmers, hindi sila naniniwala. Ayan. So, ito siya, oh. Yung pang itlog ng itik. Yung mga itik. So, ayan po. So, dragon fruit, pwede po. Sa kalamansi, pwede rin po. Sa langka, pwede. Ayan. Kahit po anong halaman. Sa fish pan naman po tayo. Pupunta tayo sa fish pan. Sa fish pan naman, pwede tayong maglagay. Pakainin muna natin yung mga ating alaga. Kung tilapia po ang ating alaga, habang kumakain sa hagisan natin na. Tapos sa hagisan natin, habang kumakain po sila, maghagis po tayo ng 2 latang sardinas doon sa maraming tilapia na kumakain ng feeds. Habang kumakain sila, yung tubig na nandyan na pinagkakainan nila ay dyan po nila malalasaan. So papasok yung ating pa-organic, yan, mabilis po lumaki ang ating tilapia at saka madali silang mabuntis. Ayan, so dadami at dadami ng ating alaga. So papaya, ayan, andyan lahat po kung sa pwede nating pakagamitan. Langka, papaya, then sa ampalaya. Ayan. So sa mga nagpaplantito, nagbubonsai, pwede po. Ayan. Bonsai. Yung mga akwan natin, halamang. Pwede po. Tapos yung mangga po natin. Ito before. Ito pa, ikukwento ko po sa inyo. Ito yung na-splan po ni namin yan. Tapos hapon na natapos kami, umulan. Yan, umulan, nahugasan. Pero 3 oras, 2 oras ay kumapit na po yung ating organic liquid fertilizer. Tapos 4 na araw for the after 3 days ay after 4 days nga pala. Best result. Ang resulta niya yung ating mangga. Nagkakaroon ng panibagong suhi. Ayan, pinapabago niya. Ayan siya. At saka mamumulaklak. Ayan siya. Yung karugtong niyan. No, meron siya na ng biruin mo. Kung natapos kami ng tanghali, umulang ng hapon. Pero yan ang best result niya. So napakainam. Sa tipid po tayo sa mga magagamit natin. So sa mangga, ito na yung natin, alagang grape farm. Yung mangga. Matamis siya, hindi siya maasim. Ayan guys, pinapakita po ninyo dahil sa ating produkto na Great Farm. So pwede po dito sa sayote po yan, tapos sa buko. Kasi ang sumisira yan sa buko natin, yung babaero nga tinatawag nila. Ayan, so pag in-span mo yan, wala yan. Hindi nakakapitan ng anumang insekto. Tapos dito, sa luya, pwede mo siyang idilig. Kakalaman sa pangpaugat kasi, yung kwan natin parang ugat na rin yan eh. Itong luya. Lansones, pwede po yan sa lansones.
Marami tayong pwedeng pagkagamitan ng ating organic. Ayan. Hindi lang sa palay. Yan po yung mga testimony ng mga tao natin na nakagamit na rin ng ating organic liquid fertilizer. Yan, tipid po tayo sa abono. Sa tubo, pwede po sa tubo. Ayan o, tubo. Sisiw. Lagay mo sa inumin nila. Sa luyot. Ayan. So marami. So pwede po kayo mag-comment diyan kung ano ang ating gustong i-comment. Kung gusto niyo pong bumili dito, maaari lang po kayong tumawag sa aking numero. Ano na nga ba yung aking numero? 0945-210-9459. Yan po ang ating contact number. Kapag hindi ko kayo pwede naman kayo tumawag. O ang aking ginagamit ngayon ay Abundant Harvest TJ. Ang Facebook po, live po natin. Yan po ang ginagamit po natin. So mapunta na tayo sa gusto kong sabihin sa inyo. Ang gusto kong masabi sa inyo mga kasolid ka farmers, tipid tayo sa abono. Sa isang hektarya ang talagang normal 12 sa isang 12 na abono. What if kung gagamit tayo ng ang Great Farm, babawasan natin ang kalahati. Kung gusto niyo naman mag-anim. Ayan. Ang pinag-spray po dito natin, transfer pa lang, pwede na tayo mag-spray. Sabi ko nga po, pwede natin bago tayo magpatanim. After ng 15, magbilang po tayo ng 15 days. So yung 30 days o 25 days, pwede na rin mag-aabono tayo ng mababang abono. Huwag po nating bibiglain na urea kaagad. Hindi po. Ayan, kung sa 5 ang abono po ninyo o 6, balit ka parang tatlong urea, 3 rin na triple 14. Ayan po. Pag nag-abono po tayo sa una, kailangan triple 14 o kaya samahan yung konti lang. Konting-konti lang na abono na urea. Para hindi po masunog yung ugat, yung dahon. Mainit po kasi ang urea. So pangalawa, 30 days, yan abono na susunod. Pagkatapos naman ng 30, 45 days to 50, nagpapabaon na kayo dyan ng, hindi, pwede pa rin tayo mag-spray. Ito ay susunod po natin. Yung pang 45 days. Tapos 45 days, 65 days, 50 o 60. Pwede na kayo magpabaon. Yan na po, maalagaan na po yung ating palayan, kung palayan po. Yan lamang ang ating masasabi. Hanggang 60, hanggang pataas na, showing kapag lalo na po sa nagbubuntis sa 60, 65 days. Ayan. Kapag may isa-isa na po na nakikita po natin na may lumalabas na nota, kailangan na tayo mag-spray ng ganito. Kasi kapag hinintay pa natin na lumitaw lahat ng nota o kaya yung butil ng ating palay, ay yan po, wag kakainin kasi ng mga insekto. Ayan, so kailangan mainam pag may once na magpa-isa-isa na, mag-spray na po tayo ng organic. At pagkatapos niyan, isa pa, yung sinasabi nilang during that time na masalubungan. Ayan, yung pwede tayo kapag wala pong ulan sa umaga, mag-spray po tayo. Kahit po maulanan lang ng ng hapon, pwede po yan na para hindi siya magsalubong.
1 hours, nakakapit na po dahil may sticker po ito. Yung gamot natin. Ayan, sa mga gulay naman, ganun din sa mga gulay. Kaya lang 100 ml dito. Sa kalahating ganito o kaya dalawang ganito sa takip na 50 ml dito. 100, yan po ang 100 ml. So ito po yung 200 ml. Sakto-sakto lang po. Hindi naman siya kulang, hanggang kwan lang naman yan. Hanggang dito. Ayan, so napakainam na gamitin ang ating produkto na Great Farm 100 all-purpose organic liquid fertilizer. Sa mga testimony, napakaganda po. Ayan, pwede kayo mag-comment po dito, i-share nyo po ang ating live. Para naman, ito na po yung ating live po ngayon na dito na tayo nagla-live sa live streaming dito sa YouTube po natin. Kahit po ano po yung tanim po natin, kung ano po yung ating alagang kaming, alagang baka, alagang baboy. Yahalo, sa baboy naman, yahalo lang natin sa feeds yan. Ayan, so nandyan po, na-i-upload ko na po dito sa YouTube channel ko po yan. Ayan, napakainam na gamitin. Kahit ano po nga, sa baka, ay galing. Purga, parang purga. Sabi nga nila sa purga, ano sila kumain, gaganahan sila kumain, kapitin, lalong sa baboy. Swine fever ang kalaban natin dyan. Kasolid ka mga nag-aalaga ng baboy. Yan po ang recommendation ko po. Si Great Farm 100 all-purpose organic liquid fertilizer. Hindi ka naman bibili ng pesticide, insecticide, fungicide, andyan na andito na po. Ano pang hinihintay po natin? By now. So ayan po, maraming salamat po sa atin. At sana po naging aral po sa may mapulot kayong aral at tipid dito sa aking live po. I'm Jaime Tagarino, Farm Technician Nationwide po. Ayan. Paano na to? Ayun.